Computer 3 connected. Computer 3. This previous version.
Ano yung kape ko? Doon, tinimplan pa kayo mga kape. Inabot mo na. Yung kape ko. Hindi mo lang tinimplan mo. May maluto dyan? May maluto dyan? Ha? Oo. Ate, maluto. Kakulo lang. Tao ka na?
Kailangan mo.
$5. Have a nice day.
Iti. Ano pizza din sa ano? Sa Lunes pa lang may klase na sa akin. Ang baka nito. Ano pizza? Ano? Napag-reklamo mo extra. Sa Tracy ba? Naman. Dapat may pwede So, talaga. may klase nga. Tapos na ba kasi dyan? Hindi man dapat i-reklamo mo. Mahulog naman ako dito. Tapos mabot ako sa mahulog ako dito. Teka mo. Sa asa. Dapat ka na magdulog. Ano wasun mo? Bisa design. Tapos, mato ako pang sa Bombay. So, Paano? Bala. Ano, no? kaingat, hinahin ko sa kung may gumanda, kanini gunda. Kaya ganyan. Palilig ka na. Ang labi na nito ito kumain ka, right?
Computer 2 as previous version.
What? Ano?
3. Guwapa Rangelo me. Malangelo me. A 4.
Sa 3. 10. 11 na. Sige na, 10 na sana. 70. Ito na. Send. Have a nice day. Yun. Ano? Ano ba yan? Hindi kaya.
Luto na una ako, malaban na una ako. Anong oras na? Kay, laban na muna. Ha? Laban na muna. Dahil na makatulog na yelo. Ha? Dahil na makatulog na yelo. Makwada ba kasi ko yan? Oo.
Oh, pwede din mo kami mag-ano, baka di maubos. Hindi, nagit-git sa nakuan mo dyan mo sa naan.
Hindi, may nag-upload. Africa ay. Ha? Ha? Africa. Sa Africa. Sa dakan ang taon. Sa Amerika ay sa Manila. Ngayon. Kata ka maghilot? No na. Joseph nga, kata maghilot.
sila mayaman. Ha? Yung Afrika, Ano an? mayaman sila. Mayaman na sinda. Nada. May iguan ng paupahan. Paano mo nararamot? Yun na, pinamilihan ko na dyan. Oh, Mari.
Sige. Sige na.
Walang mga pera. So, walang selection mo kayo. Selection na kayo. Pwede na. Lalaki. At 17. Iyo, nag-aatago sila doon. Pati nadako. Open. Ano itong mga sa Saudis? Ay, busi. Yung. Hindi pwede ito. Hindi ako. Amara, ano kay Vincent? Sabi niya, siya. Kaya ako, isa ko na. Sabi ko man, sige lang si Budog. Ay, kapag yan. Oo, dole na. Wala na ako ikaw. Sa mga utang. Connected. Computer. 1. Screen function. Ah, ano? Guys, sabi ko baga, mabugong kasi, walang buo. Hindi nga, inapanood na nakalagas na kapag sa Para pinagpabuhat ng pagkakapit. Inakalaan ko kung nasa perimeter na takan ng mga mulod ng Pilipinas, Japan, siya, eh si, automod si, air shot, mga kanto, mga gago, mga pila, ayaw ko na ay Nagrad ba ito? Yung nagrad ba ito? Hindi mo pagkakala. Alam mo, ano yan? Sama siya na Ito ka lang. Sama siya na ano mga magkamay.
Ako mo kayo. Ang parang ito siya ito magpapag pinakakan niya po. Ano po yung ako pinakakan niya po sa ano yung mura ko. Ano yung ano rin ang nangyari yun? Ayun. Tawa talikod, pagkakatalikod ng ano, yung yan ang matirapo no. Nung nabalik ko yun, lumito na, ako na, tira. Ano? Naon. Nakakabalaw yun. Wow. Pero wag naman ka, ano, kapal na pagkakusuhan. Oo na, nagpapabuhayin nga. Buhayin nga. Buhayin. Natawag. Eh, kung saan, pinapana ko na. Ano? Mga maisip sa mga blog. Kapit-kapit ng gusto. Kung sila nakabuyo, walang matakaw yun na nakabuyo sa iyo. Sobrang mga nakakabalo. Kakabuwa mo sa nali. Mga edit ito. Edit no. Kakarap naman sa mga karat. Mga tingnan nga, gubay-gututo. Nagana pa mo na siyempre. Ito ko ba nyo, ano, Iboy? Sino ano, Iboy? Ah, nakaganda ko si Kiyo. Natako. Kung amit ka, ano ka, wala yung pinagat ako nga, hindi ko matigano, una-una kung pagawa ng hangin sa may bilo. Pag-pag-pag-pag, nilo kayo na ka, Iboy, nagkakaroon. Dua, asawa, mami itu juga, lima kata aja saya dapat. Saya bilang kamu
Kaya wag na ako nga. Tapos nga. May isa ko yun, no? Skip sa mga wala pa kayo kasi. Ay, bubuhat mo siya na yung kayo ang tapos si Tito Sugo, may Sugo, may tapos si mga ano, mga mabuhat. Kaya nga rin ang mga mawag na umayos pa. Ikaw, nagkakalog na lang ako. Kaya ito sa sigpara na ako, nakapagbuhat ko na ako sa kamusukan ko. Mas ko pa talaga, nagbubuhat ako. Naparo ka, para isa ng bulo, di mo makalapin lang, may tira. Ano lang, may tira rin. Dalas na bagay mo lang. Dalas na hindi. Dalas ano? Dalas ano? Wala ka naman sila. Wala lang ko. Ang ginagahayos na. Wala kami ka na ko sa ako hindi nga buo mo naman. Meron dito to.
Dito to. Okay, game. Dito to. Parang dito to. Dapat ibang dito. Intas. Anong klase? Ano yung tatag ng relo mo? Intas. Ay, ito. Grabe. Dito on. Pero na photos, no? Slide pa daw. Okay. Ah? Ah? Ano? Nene ka ba ito yung natapos si Granny? Dali ko ano masubok ay kaso Duman sa eskwela naman sabi, ano ba ito sabi? sunod ko ay sunod ko ka nakabay ko brand Sa lagman gym ba gagi? Ano sa duwa ba? Yun sa thing. nakabay ko di brand ba Magpalit siya din. Ay, pangit na Ay, pangit na naman. Iyo. Parang dito kayo. Ano kayo bula? Parang baba Pabing, pero ano? baba do Bakit may tubig sa kuya? Sarap yung pati. Kaya,
Walang riyak. Mas takot pangalit ako. Eh, alis ka ka ba? Ano? Kahit mo kami. Ah. Ay, ito mo. Yan mo. Ay, Mundo ka nga ito. Mag-iyo pala na akong TikTok na ito. Really, your face? Namula mo. Ito. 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 Para Facebook. Ika. Ba ka na ito? Three connected computer. Its previous version. Wala mo. Huwag mo pala nagapot sa Wala matibay. Wala mo. My God. Bumayiwa. No.
Vlogger ka na, Lucky. His hair! Oh my God! Hindi lang ako. Bro! Bro! Nakadayo ko to. Naijan pa rin. Ano tatakalo ba sa nata? Ako dito. Upod mo ay pwede. Upod mo ay pwede. Bukan ikali ko nga ni kulang ka. Kulangot. Ano na? Sila ay ikong sabong. Wala ka man. Hindi ko ako gusto ay ano ba? Bigat ka na? Ano ang tayo mo? May mabaga. Yo. Ano ka na? Para ako masama. Para ako masama. Para maglagay ka. Madali mo sa mga araw mo. May mga ngayos ka. Sinawin. So, Ricky, Gusto na eh. Musin ka mo. Putang ganda. Sarada naman talaga sa show.
Ay, there you go. Thank you, video. Pero iba Ito si video pang no? Drink. Hindi nga si kagat drink. Tataluin ko yung ito. Yun o, normal quality. Use yun ko. Balik mo ito. Ito, aro. Na? Kutang si Ronald. Ay, mahal ka lang. Balik mo. Sulutan na. Hindi normal quality. Sa baba. Aliw nga sa GC. Aliw nga. Kaya ito, papasahin mo na nga rin. Yan o, si Say. Ang bubot mo nga ata. Kung tapos at nakakabubot ay tapos ang mga tali ang kapag mo. Dito. Masabi mo ka hindi ka pa. Sagot dito, ito pa yung Kasi masal mo sukliya kumakaraglaw ay bilo na nga ay, ano ba ito dyan? bilo na nga siya kapatid baka sa Si Tayo na si Tyron, may panira. Ano yung panira? parang yun Mayroon lang mga kutsiliya dito. Si Mayi ito ta. Makagot pala ako nga kung may panira ito. Ang mga utang may sweldo na. Ang mga utang may Parehero ka mo dyan. ang mga utang may sweldo na. Ay,
Kaya lang kamo na. Kaya lang dyan. Ha? Ade, so troller bagay ka na karangan sa Ano? ay mga rare ka mo ade. Iyo. Tigpa ka makalila ito. Ay. Ang gura so sino. Dae. Kanina ha, tawag mo pa. Eh, man. Ako sa to. Naman.
mo ano sabay ka, tayo. Kaya ako tumaan pa rin, di ba? Dito na na eh. Gawa na. Okay po. Wow, yun po. Wow. Binali mo lang. Ari kang daming sama. Para imagine. Turis. Ako nga naman ka. Ay, kung naman ang ayos na ako. Anong pigibon ninyo dyan? Wala, mayroon na naman kamukhaan. Wala ka lang naman.
ako ba yung kaibigan? Open ka to. Ikaw ulit ako yung isa. Come on. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ano ka? Rich. Ano ka pa? Balik na. Pagibutog. Pagibutog. Yung
Wala na, kita. Matawa na tao. Yun sa tayo. Pulos. Sorry. Iyo, butog. So, si butog yak, nagilangat, ibon. Una, unsa good card, yung ay na Butog. wag mo ka naman na iba. Butog. Sa tinapa ko. Again, iyo. Gawin tat. Tat. Oh. Oh, wala na, hindi ko so, pa siya doon ni Butog na ayok ka. Dapat mo pa mo ay sa pagmiliol ka din sa tama. Takot ka doon. So, pwede mo. Ang Ang tawag tawag mo. mo. Ito ay ito, isa mo pa ko. Well, pero si Butog ko, lagi pa siya ng kapag ko. Lalo, kita na dyan, kasi mag-iba ka na. Pambura. Ano, wag na karon ito. Pero, saan ko da ipangalan? Nata na ipapambura mo. Tawanak na. Dapat ang gabo. 9. $5.25. Have a nice day. Ha? Ha?
may isang Eight. $8. Have a nice day. Na. Ano pang mga ano? Wala pa, sige na baka. Ay, ako na mabakal. Ay, ikaw na muna. Ano? Ano mabakal ako? Ano? Lakas buda. Ay, may tinapay ka pa lang din.
Ano? Doon. Dongye. Yun, si Courtney kanta. Ah,
Hmm. Asukot. Ha? Asukot. Kinagyan mo na sa karon. Sa lang dem pinag. Ano oras po? 11 dito. Hmm. Pare. Pare. Dai. Iya. Dai. Siyempre.
Nagsikat na naman si PewDiePie. Ano? Nagsikat. Trending oh. Si Damos man ang nagsikat oh. 27 million na trending. Sabi ko, sikat na naman. Duwa sa trending niya. Bayashi. Bayashi. Ano mo daw ito? Yan no. Scroll ka. Muna ako. Spot or doon niya. Dahil man masikat si Phone of Dawn ang yun. Maluya guide siya. Dahil pa kani guide siya bistado kang gabos. Sabi mo, Ang bistado na kang gabos. Tikong TV ang nasa number 1. Siyempre. Ano pa? 1.9 million. Duman nga ni kay PewDiePie, 7.5. 2 days mo sana. Siyempre, masikat ito kaysa digdi. Ano? Masikat ito kaysa digdi. Nagaba sila. Sa Pilipinas, ano nisikat? Kaya 1.9 million sana. Urban Legends. Ay, Urban Rangers. Hmm. Ano ba na? Empire na sala. Ay, suspended. Yaon na dumad sa static si Kyrie Irving sa lala. Ayun na. Yaon na. Ano siya duman? Ano po? Point guard. Ay po, ano po ito? Sino ba din? Sa si Luka. Ay, napula. May system na ano? Ako bagay sa awat. Sino ba? Ano? Small forward. Kapag maliit. Para mapit. Adi po. Ha? Adi. Okay. Ako ito ang magpansin. Adik man nito. Mapamakan. Ayan. Iyo? Ako. Si Alex na ako. Mapamakan. Ikaw, Alex. Ako yun. Kung saan ba? Alas yun. Si Alex na ako. Bakit pa man? Amay ito. Amay ito. Kaya, matara. Amay ito. Ano ba sa mga ano? Ako yan. Ano, ano para kaya? Para kaya. Meron ka sa ako. Ito, ako naman. Basta ko sa'yo. Sakot-sakot. Dahil, kay kuya, para na yun. Sa tayo masana. Pero ako, Puti na siya white lady. kung paano niya Siyempre, ka nagbe-video siya. Yes, kasi. Siyempre, tanga niya. Makaulo. ay, ba ko? Okay, beautiful. Pero bako makaulo. Oo, baka nakaulo. Ano minsan pa mga makaulo ko nilito sa mga kanto. Oo naman. I-edit ang kanto ang puro karne. Mas kaya, Oo, pati yun. Hindi ba sila makaulo? Kaya nagpapaulo mo pa na sila. Best time.
May tangke sila. Ang tubig. Sila, nagiging sabon. Pero, mga ano yan. Kisay ko, ang pagkakumbir, Pilipinas, maigwa, awa, ay, Hindi, kawawa. Kasawa sa tiyan dito. awa, pagkukot. Kawan to. Yun. May ganda pa. Kawasaki. Ako nag-Kawasaki. Ilan mo na Kristo. Ilan tamo dahil ilan tamo dahil ilan tamo na sa ulo. Iyon ni sa tigara ko. Oni. Wala ayo wala. Matay pa man na mag-project ko. Luya. Sa araw mo din mag-project kay Happy. Ay kung kaya itong tawag niya. I think it's possible. Ano pa lang mag-support. Ako man ako tunay na pad niya. Diba? Kababae yung kabuhan. No? Dahil man lamang pinaka-resort ang doon. Kawahan mo ama. Kawahan. Sorry. Kapag nagmotor mo, set na sa ito. Yung mga nagpo-dress na sukat sa mga. Sa ito.
Kain. Kain niya yun. Ano lang sa iyo ang ano na, ang pan niya. So, drawing. Regalo niyo sa iyo. Itlog ko. Ha? Baliw. Ano na to? Basketball. Nag-basketball siya di bilang. Ito ilaw po niya. Ito ilaw. Ayan. Alam mo, basketball siya di bilang. Ayan. Basketball siya. Ayan. Ano talaga? Oh, yan. Oh, yung David sa orange. Sa orange amin. So, dako lang baga nakaagan. Nakalimutan ko. O, wala mo sa ito dyan sabi din. Siyempre, wala mo yung mare-pere. Maski ano, pwede masarap. Ano ka po? Oh, kailan mo nagdang ko? Center ang kawat mo, center mo. Center mo, center mo. Center. Mga center, ano yun? Pero mga center, ano? O yan o, ang ba yan o? Oo. Madayaw, dahil sa nag-ikot ay lang, makakakuha na kabuda. Tapos maanaw din yun. Dahil sa nag-ikot naman na din, nagbalik sa base. Oo. Sa Dirt, no, rescue. Si Dirt, ang inaro niya. So, fade away ni Dirt. Yan ang matang siya dyan. Sige, sige, yan o. Sabi na, nagtank siya. O, center na ng mga kapatid ko. Center o. Desin na pa na nakakashoot. Desin na to sa shooting. Kapag servitor nga din. Back servitor. Na report. Walang ko. Nagpapakali. Hilaw, ano yung hilaw? Oh, depende. Ako man, free throw. Free throw ko, araw siya. Oh, dahil mo nahiling ko
modifier mo. Ayaw mo na yung modifier mo. Ayan po. Teacher niya ito. Ano naman yung solution saan? O niya. Ha? Oh. Ay, neto. Sorry. Iyo. Dahil naman. Ako na sana malipat. Ano tayo meron? Tayo man na ipira eh. Lilipat ko puta. Dahil mo pagbukasan, dahil mo nanti bubukasan. Dahil mo pagbubukasan. Makaroon ka sa to. Bukasan. Straight mo lang siya. Ano ka? Ito. Kalaban niya daso ba? Iya. Patay ko na hero. Sa Manila. Manila. Oh. Ayan. Ay, man.
babae. Babae. Lalaki ang sa paago sa babae. Babae. Babae.
Yan ka ni Papa mo, baala ka. Ano kaya? 500. Ano, 50 na yan. Nakulang ba yan ito? Dapat 11 lang. Oo. Shoot. Matay na. Ano ka na? Nani ba man yan eh, mano? Eh, natay ka. Isa yun na. Wala ko si Jumbo sa tubay out mo na mo. Baka na. Video ka na. Wala mo na. Puta bulan din ko ito. Ano na kaya ko ulit na siya. Ay, matay na ako. Ayun, ano na, matay ako. Kami na kapag ka. Baka bayad ka wa ko mo. Account mo? Anong hipak na iyan? Anong hipak na iyan ang credit? Ano ha? Mabulang na ako. Gusto. Ibayad ko. Taon.
Oo, napapalisin. Kung mamili ka ng malapit ko. Pag-apos na kalaban mo. Kaya. Ay, diba kasi ito na. Tanong ba? Oo. Ayun.
Wala. Dulo ko, imasin ka na. Baka, wala naman ba? Hindi ako magkakaan. Sige. Ay, wala, magkakaan sila ko. Takot kami makalupag yun. Salamat. Tabi sa to. Yun na. This. Ito, magsuli ko. Di ba yung masulot? Salamat naman. Dapat ba tayo? Nakapalman na.
Ano? Ay, may yan. Yung kain na ako. Sabi yun. Sabi yun. Yung kaya nag-iyaw. Ganon siya ko yun. Ano ba? Siyempre, huwag na sila. Yung, Saan? Nakuha na kung pang nangalan yun. ako yung nakakain ko. Ayun, Wala yan ako. May ganito pa. May ganito pa. wala kong bagaan. Wala na sa mga sila ko doon. Yung mga sila sila. Yan ang reward ka. Yung highlight ko na kasi. Para di ko think. Hindi kita ko sa iyo. Kasi kasama. Uy! Yo. Malimit ka, boy. Malimit ka. Ay, taga-atras. Ay, yan. Ay.
Napasungpin! Uy, alam. Open man. Let's go, Dua. Bila pa. Tapos, Ikaw, masarap na wala? Ayun ko, di ba? Error doon. Pares kayo pa ba doon? Mali pa po dito. Ingat. Ano? Table Sultan. Pisito. Hindi. Malak na. Dahil na, warang yun. Ano, subi mo. Table Sultan. Rotete. Hindi na kami dito. Si Jamal ang... Yan. Ayaw kaya kayo. Hindi kita ka magkakaroon. Kahit kaya ka. Okay. Lubay mo. Everybody, wait, kids. Mahilo daw. Pira, Mahilo daw. 5. halat. Ayan, sasabihin niya, Anong roman, Jay? 20. Good. Sinaya! Gadali niyo. Ikik ako. Ala! Ako yung pala sa minute 11. Ala! Tangay ka. Ano pangalan mo, Jay? Pinag na sa kapi na babaon. Reggae? Oo, yun na double bang. Reggae? Oo. Ayan, ulit. Pwede ka sa akin. Mapasura. Ano?
Wala ko na tayo. Wala ko na tayo. Kung ako naglagaro ka din makahirap to. Ayun ako na nga. No? Huwag na kamalig kayo. Huwag na check. Lagi pa ako. Hindi na. Hindi ba? Magkano? Ayun ako na nga. Hindi tayo. Makulo na kalaon. Kung saan natin gano'n? Tanga ito. Ano? Tama kaya ito? Tama. Ito nga, ito. Pasok. Hilot ka lang na. Hilot ka lang na. Ha? Hilot ka, hilot ka. Ay, kanil-kanil ko na ako. Ay, ako. Hilot ka. Wala naman ang bala. Uy, yun yung nakalas na. Uy, nakalago. Oo, boss. Hindi ka na bala? Hindi ka na bala? Ibig ko na talaga ito. Ay, napagpalakat ka. Ay, kasi ito. Oo, gusto pala ko makikita ko ang bala. Hindi naman, ipupulot ko siya. Sira. Tuwan ba yun? Utang nahulog ako ngayon.
Ang gulo, kalmakit, kanas balik ka. Hindi ka na maigi. Pulo ka, basta na. Balik ka. Saan ka na, Jake? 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 Si Jake? Ha? Ikaw ka na? Mapakita ninyo. Oy, Jiro! Tayo, boy. So, makayo-iyo ka. Tao. Ito, ganito. Ako, iba na po ay. Papa, ito, nagaling hindi pa ano.
Nalabo-labo. Ikaw. Ako malisip pa ka ng Hindi ka magpalit, pagkapangan niya, pagkapangan. Kaya nakakalo. Kaya mo nalilo. Pero pangit dito. So, tayo. Ngayon ako nang mga. Ikaw na hindi yung asawa. Panangan. Ikaw ba? Hindi ka pala naging hero din. Ako ang pala naging hero na. Pero wala ko sa parte, wala. Gagal na mo. Ako magagal. Sabi ko kita na siya. Ako ito ang kanilo. Ano dito? Ayan. Pinakali. Ano ko yan?
Ang bilang agad sa tao ito. Uy! Nasasakit to. Nakakaalik to. Sige ta. Kailangan lang unahan. May kagama. Hindi na magiro. Kada ko na tiranggat din na nagagamit. Dua, tulo. Apat kami. Nakulo. Para Ito yung tingnan. Sige, para ako ang sarang. mga wala na. Sino ako magluluwas? Wait lang. Dali na, Paige! Bye! Salikod mo ko ta! Sinabot mo ko ta niyo! Daga na! Oh,
Sabi kaya yung Roblox. Kaya nga yung parkour. Then, bang matulog. Sa TV, ano? Oh! Sip-sip, matibay mo siya. Nahiro ka ng ganito. Yung mana, palaon. Sige na. Uy, na flick mo. Sige na. Duwang armoro. Ay, sige doon ka. Ako nito pa, nakalimay mo. Doon. Ay, mo na, ilingat ka rin. Kita. Christmas ka mo? Mota. Ringan niya. Ikaw mo na magsayo yung pag- Wala. Hindi na ko ni sulit eh. Kasi ko na. Eh mo, gago na. Mamaya ko na sila mag-nagruba. Yung pagtabangan, pagtigaban. Ano? Ano na? Hindi ko talaga. Tabangan naman ito. Pagtabangan din, pagtabangan. Pagtabangan. Ay, tapos. Ay, hindi mo. Hindi naman tumututo. Yun man, alam ko. Alam ko na, ano? Yung kami wala nyo. Bakit makasarayo? Uy, umayaw na! Huwag mo, magiging ka naman. Kasi po, hindi ka mo na rin. Hindi ka naman. Hindi. Ay, kayo, kumano ka sa kuya. Ito pagi mo. Ano, tayo ka dyan.
Ako pinapitisan ka na, hindi ka yung ano? Hindi? Ha? Hindi. Nag ano ko? Ako si Shopee.
Wala ako na to. Kung paano kayo, lahat na nakating mo na dito sa paluma. Ano? Ikaw yun, Satan. Ano yun? Kaya ako boy. Kaso matibayin pang matawang. Ay, static nyo. Okay na mo. Remember kita? Nag-uwi sa saka. Ano ang kanya na? Dito na lang tulong. Yun eh, hindi mo. Ano yung kapatid ko? Computer full. Uy, puta, may sa likod. Previous version. Kaya ako, boy, lang sa likod na. Pinakapos na. Online. Hindi lang mga nakakagusto. Wala akong online. Yan, hindi ka rin Eh, napapaulo niya. Kaya,
Saya mo na parado. Number anin? To. Awan na lugot kay tagbo. Paano po? Are, sudos. Napalsok? Ay, link ka, digde? Makapal. Balik na na. Uni pala. Wala naman pa ano. Digdi ka na. Mabukay ito parang dugo. Yan, digdi. Digdi ka na. Abo ko parang dyan. Abo kong parang dyan. Anong parang? Hindi ko aram. Oo. King, tama.
na yun, no, de. Di nga maaram. Newscaster na naman. Ganon. Pagod ka natin mo na, hindi mo ang pagod. Ingiter. Hindi mo ka ba na nagpapatilo? Kukunin. Wait.
Alas 12:27. Ako sa mga. Ay, Jeff, pag-set ka ng Jeff. Hindi pwede sa 50,000. Hindi ka nasugugin na ng nalakas sa Facebook. Natay daw pinag- Salamat sa lang. Natotoo. Sige. Ay, yung mga sabi ko sa
Yan ang sa Facebook ko. Alip pa siya. Magpakuhan yung magpapalpon. Magkakaroon no. Magkakaroon. Boy, no. Parayo, kita to. Ako nagpapatulong. So, kamatis mo dumande. Una ako na. Wala naman ako. Nata din ito na account yun. Bayan. Sa lang ka ito. Ito pa nga, yung nga pala ito man. Bayan. Diba yung kanang, hindi na po talaga. Oy. Hindi na ano, hindi ka naman. Wala ka. Diba? May tao dyan. Sa sa 3. 15. Talaga.
rescue so akit. May pusod pa. Ay, May so, nagadana. ay, nag-aki. Huwag naman sa Turkey. Sila, ano, sa hospital? Sa rescue. Maringan eh, nabuhay pa sa aki. May pusod pa. Tapos sa ingit sa pamilya, kagaradana. Ano siya, Bagong manggago. bagong munda. Wala akong may pusod pa. Ay, inanong ko dadigdi. Ano ito? Open tayo. Grabe. Mm. Naku, nalaglapat na tayo. Ay, iba na.
wala ko, gutom ka na. Gutom ka na. Hindi kapag, Nataang ka sabi na. mo gutom ka na. Nataang ka na. Hindi pa. Ito. Hindi na. Papa Zero. Ano na? Papa Zero. O, dito nga, Zero. Yan yan ang dati mag-sulat-sulat. Ano na? Wala ko siya. Dali na. 7. Have a nice day. Computer 1. Computer 3. Change places. Mawalo. Mawalo. Paano ka to? Inuulang. Sige. Di tayo mag-aaral. Sisko! Dali. Binagtawag ka na? Ha? Kayo, binagtawag ka na? Ha? Ba't kayo na ako nagkita sa bangko ka lang? Ako ka kasi bumibigay ko talaga. Hindi ko na rin ano. Kaya lang pakalago mo lang. Sabi mo pa ito kinagang, kinakong nasasira. Tapos kayo ba kinagang na siya?
tao, hindi ko naman. Ay, kamagaw, hindi ko naman. Wala na, baka na po wala. Very lang naman na. Ay, kakainin pala.
No,
na siya naman po. Hindi ko na ito ah. Ito si baby oh. Pilit. Okay na ako to. Bakit? Ay. Saan ba kati ulit din ano? Maro? Magaw? Gago na yun. Pati na short? Bilang kami sa putak mo eh. Oh! Putak din sa tayo. Iba sunay. Sayo. Si baby. Ako ito.
Kala ko may sarong sa kuya. Nila. Hello. Bumampi. Saan? Napakali ko lang ito. Oh, kak. Sino ang pinakabulit? Ikatita mo, kinauta ko sa mga gig ko dulo to. Ano, kinauta ko na dulo to. Boy. Lagyan mo daw ba yung maluto eh. Jump! Bam! Okay, duman. Ay, magdidi. Duman. Marami.
Lo. Ano?
Pero what's yung nagpunta ng game? Sabi ko, ang kamot ni tatang paradigmas mo as kasi yung child downtown. Ano? Tataan, ano? Ang kamot ni pero na ano siya as kasi paradigmas. Para pang tuloy. Ano?
Mangin. Agi na ba yan?
na.
tinalikod ka mo. Lamig.
iPhone o kotse. Lamborghini nasa natin. iPhone na Lamborghini, ano to ang ano? Lamborghini. Marami na yun. Wala akong pakakita. Smooth, no? Ako sa inyo yung kapatid sa mga baas. Ayun. Yung ako, yung ano, Blue. Hindi na. yung pagluto. Pangalawa ako, Mga mati minsan sumawala ng mata.
Wala ano mo, spirit. Okay. Yung bibili, account mo. Hindi yung bulong dyan. Maraming tanong. Maraming tanong. Ay. Yung sinasabi na. Wala yung okay. Happiness ka. Dali. Ginabi ko po na. Okay. Dali na. Ayun pala na mo. Ang iba kaya ay tawag ba to pang iba to kaya yan ang mo. Basta makusugon ka sana kaya mo kalsa ng ano mo, lawas.
Ay, na ako. Everybody. Marami yan. Zero yan. Malina. Para sa akin mag-appear yan. Ang burger. Kasi ito na iba, tao ito, nakakulig rin tao. Dinay, nakakulig rin sa ano, kaya, pero nga daw biglang halit ako. Sabi na, iba pa kayo tao, imposible sa ilan. Padang ka. What the heck? Ang micro, my loves. Kung nga dati ito mga niya dito sa ano, sa mga lugar. Ah, yung mga niya, ano talaga nakakagyan?
Malinaw. Uno. Ano ba ito? Utak inang dito. Yun. Ano ba? Mas malinaw kung sa camera. Yun nga, sumunod. Ang iba ito, ang iba ba, cellphone, naiilig sa yung ano na kahit may message tayo. Ayun lang. Yun na. Out na sa to. $5.25. Send. Have a nice day.
Computer 4 is still. So, ano? Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Uy. Dahil nga ang tubig. Tulog si Ma'am. Tulog. Computer 4 is still. Sige!
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer. Still. Kawan ko. Computer. Connected. Computer. As previous version.
Computer door still. Computer door still.
Computer board still. Computer board still.
Computer 4 is still. Open sa ano. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Computer 4 is still.
Open set po. Bilis. Bilis. Ano mo lang? Stop. Stop. Okay lang. So, hindi ko na ako sa Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Computer 4 is still. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. download na. Ako ang mamahay ko lang. Yung plaan, ano eh. Dari kami sa mga ano yung gamit ko? Tapos pag may isa ka, ano kahit grabe. Ano mo na gantuhan. Tama. Ano ko ah? Nagana ba? Yan, tingnan din yun. Messenger. Malapit ang accent. Daw, kung actually siya na, kung hindi siya daw, kung Computer 4 is still. buwan. Hindi, may executor o. Hindi, may executor. Yan o. Hindi ko tama minigan nila pa o. Yan o, yan ano. Okay. Yo! Wala yung kuha ka na. Ako ang kuha ka na. Ako yung stage kuha ka na. Ayun. Pagdaki na. Ganyan.
Maria, ayaw mo? Have a nice day. Isa na ka ba? Balik ko na rin yung kami. Depend. Kasi naman depend. Ano? Natin po na ako pera. Kuha ako. Ayun, may kukusulan ako. Nakanak ko. Abo ko na. Siguro ako. Ay! Kaya ka ba? Ano yan? Routine kami lang. Tulogin ko ba? Siya nagkaroon na balaw. Ate, ako lang dyan. Uy, kayo lang daw ako. Gagam na kaki ano? Di ba man? Isang gusto niyo. Di mo ano, pwede mo man no. Hindi ako, dahil hindi hindi ako. Hindi na nagsabi. Ay, nagpapakat. Ay, nagpapakat. Ano, ito, MTC. 60 ba ganyan? Palamang, mapakanda yaman. Which is paday na. Anong palaman ng makalong? Is rich? Peanut butter o ano? Chocolate? Ha? Ano ako? Ano? Ini pala ikaw ano ba? Bakal. Hindi na yung doon, ano yung doon.
ang dali na ako pinakmo. Hindi na kaya ako. Ano. Mapapalit. Bawal ang meron. Bawal hindi ang meron. Yan ang para. Ayun. Ang tala. Sabi mo kasi Tulog ka, no? Tapos panjang ka naman. Wow, sana all ito siya hindi. Buwangan na. Hindi. Buwangan tangi. Paano niya? Sinigari. Tapos hindi sa gusto niya. Nakagdakiran. Kalau kamu komentar, kami milih. So, mabuhay yung ano, skip. Wow. Iwak suwata ang matawan na ako kilala ka po sa tao. Ang cowboy. Cowboy pala eh. Dahil hindi pa man ang cowboy. Cowboy. Siya, parang ito siya. Pwede lang ako lang. Hindi na siya, pwede ko na ito. Mura ko namin dito, pero anong parang mura ko business day. Ang ano mo, ay hindi kilat mo kung business mo.
Ay, nasa DJ ko. Sorry, ako lang. Sumanjak dulu, aku konten. Ya, telepon. Ano ba ito? Konten mo. Konten mo, upload mo konten. Tapos DJ ka. Kaya ako lumano. Garo. Nakulit ka na garo. Nakulit ka na Mga breaker na. Ako naman dito sa ako. Ano? Okay.
Hindi ko makapanig na yan. Ayaw mo na ang ano mo. Hindi, pagaliw doon. Kapag ikaw ang ano mo, so, ang ipandang pa lang ang ano mo. Ano yan?
Hindi ka pa makayot, di ba? Over 10 times of weight of fire. Kumbaga, wala coach. Pag sa train,
Sais. $6. Have a nice day. Ano tama ka? Nagawa mo. Opo. Issue siya sa amin yun ang palaman. Ha? Si Swiss. Sisi ka mabakal? Dalahan mo pala ini ha. Pabulos kang gripo? Darahan mo rin. Dito yung darahan mo rin. Mama, dental floss. The door is open. The door is closed. Baka pala eh. Isa ka lang.
Sorry ka na. Ano nga naman? Ilan taon ka ba? Bumakal ka ng supang ano sa kuya. Sa ngipon baga. Supang kuya baga torosida. Anong apod ka ito? Pata na si Nini. Dental floss? Dental. Magamit kami ini. Sa LCC data yan iba. Wow! Ako ng white. Ha? Magmas ka, tadi ka makalaog naman. LCC. Tala.
Ha? Oo, nagbenta ko. Masabay yan. No, go po ako na po. Pinapunto ko.
medyo
Korea. Na. May ako rin. Wala oh. Mga pagtigas kong payo mo nga yun. Nakakakira na hayop na. Nakakatalas ng mga
Hmm.
Ano? Ballpen daw nunong. Ballpen buda sunod buko. Thank you nun. Baka dahil na inyong nagana. Ina. Oh, wala na. Ama. Palitan mo. Thank you. Ina! Sige na, ina, tay. Ano na niyo mo? Kusugo na lang ba din? Sa ano? Dali ako nakapuro. Ang taman. Nakisya kami. Nakisya kami. Nagpapanas ba ako? Nakisya kami bilang. Kaya ako. Oo. Direct kami. Iyo. Putang hayop po. Yung talaga. Paano? Bago na paano? Kami lang. Utangan niyo kang malang. Pangaloy.
kinabukasan, kami sila kasi, Bawal siya na ako. Kami sila kasi ako lang sila. Di mo sila nag-reach? Di mo sila nag-reach? May madali lang dyan para makag-reach ka sa lahat, Jay. Lahat magampang ka dumano. Okay, so, ano yung nga, hindi pa rin makapit ako kayo. Pero nganit kayo natulog. Lalaki ang para, di ba? Tika. Di ka ako kasumi. Nakaano ka, naka-bench ka sa tunay. Pero kaya mo siya magadan. Oo, sa magaling. Iyo, tulog. Utang nga yung pre-pre, makapakalang ka ba yan? Uy, nabubuksan ka din. Nga. Oh, simple yun ah. Nakakuspire ka na, Ren? Nakakuspire ka na? Ha? Ano pa gano'n? Kapit ba yun? Tapos na. Oo. Pero mo rin. Hindi ako tulawin eh. Hindi ako tulawin. Ako na nangyay kakapat na inyo.
English. Ah, English na. May ano ba? May TikTok. May TikTok ba doon sa game? Hindi ko man doon sa ro. English siya rin. Hindi ka mag-asin ko. Ha? Sa'yo ba ba? Hindi yung naging English ngayon. Gonna be drunk. We're happy. Ano tawag mo? Hindi makamulang. Sa lang kalo. Bago na. Ano ka? Ikaw ka lagay. Jalan. Kita jalan. Tak ada habis lagi.
Yung ating bulagan, no? Ako sumbi ang alis lang. Ha? Ako, nalilig ka daw, Blake. Ika nga yun. Kaya ka mo. Sabon. Dahil Sabon na. Mahamot. pangkaray ko. Kan. Wala palang powder. Yan ang powder naman. Dahil pinawalan mo dito. Tama. Dahil ko pala. Ayun. Mayroon ko na. Dahil ko na makuha.
Ano kayo? Lolo. Real. Ayaw ka or tuloy ka. Baka may sabi ko sa'yo. Nalata ka ba, Tol? Dahil nakakawag na naman. Zombie kami. Relieve. Tinatang kami nito. Araw. Ano na ang balik? Hinigit ako. Bolis ka mga kapila. Hindi ako pag-iling mo. Next one, sa mga kalanggang may nagbabago ko sa Daw, kung kami ito kasi kama. Ay, doon mo din ko sisili. Nani ka, ano nga siya yan? Susubi mo. Ay, nag-beach pa rin sa iyo. O di na daw si Deng kumatamaan. Ano yan? Ipampunas mo? Yan. Malinig. O di lang man siya. Okay? Wala na ako day. Wala na ako day. Bukod di sila. Yan ang kami ba? Dali, magdoko-doko ka na. Pwede na mag-isya pag nag-ish ka baga. Dahil ka tanong ka nga nga fan. Dahil ka ma-assume di baga. Ano mga si Butang mo? Ako lang yung nag-glitch na. Ganito ka. Para gali ka kan masilbi. Di magkano, di magpalan ka. Lupi din ang review na. Dali suran. Oh, you. Dahil na nasa zombie. Gaya mo. Lupi nga yung review na. Pero saan ka ba? Zombie ah. Oo. Lapak nga nis pag-admit yung pagkara yun. Nasaan? Babag. Iyo. Sunod, bakit isunod ito? Babag yan. Ilang mahirap. Hindi ko kaya nababawas ang bawasan mong tao. Hindi na bawasan mong tao. Dinawag pa na ka. Bawasan na. At ito ano? Gawa ko ang ibinan. Hindi makakawas. Pinapilit na po na. Kung hindi ka mo ang pagdating na ahang. Wawa. Paano na lang ang ibig? Madalo na yung kiyakila. Wala hindi na pa.
Pero pag karanibuan tayo, mga tayo nagagdaan, ay nasabi pag siya panilig. Pero pinatag sana. Pati pag natutukan ka sa player, magkakulit mo na. Hindi mo na siya pag Oo, tanggi na sa akin. Dila, mag-reaction pa pagkuhan ako din. Walang din naman, ulit yung place. kung nag-hero sa iyo. Eh, dati naman sana. Hero na din. Ibang bisis nag-ano ulit ang show. Baba, kung nasa live siya, kaya siya, bisis siya. Hero sa iyo. Ikaw, di ka makakamang. Eh, no, magagap Eh, din. so, yun nga eh, anong ba nakalagita? Sa Sa nagdaragitan, ay nagginagawan. Nasa kayo yun. Kasi hindi Nakaluwas na do. Sa naggirin naman. Dali ko may tutuwas. Alos mo yan eh. Nagpapir kami, nagtagi kami sa inyo ko kaya. Sa Kaldo nakalbo. si Gab, si King, nakasalo ako. Kaya sa salok pang nagawak namin. Sa nakalbo. Nakakay. Di plaka mo ito, tulog na. Okay, so, nalatao. Ako nakakita si Jeno. Ito na kang save this life. May naman si Bulino. Akin ang hayop ka ko. Yung gunting sa ano. Bulong mo. Bulong ang pagiling mo. Apil mo. Pero yun, sunahin takin sa YouTube, magkikret. Alam ko ano. Hindi na ko ikay. May tao na yung tao. No! Ano na nakan? Hindi po may nakakawag ka ba?
Magkaroon na po ka tayo, mag-meeting mag-please. Uy, pangharit dong to. Uy, ka pangharit. Ano ba lang kayo paano? Gabos. Supermarket. Strawberry. Strawberry.
Dahil pa si daddy mo. Orang gue naka-glitch na re. Di na nakakadaan. Utang.
Sato. Sato siya. Eight. Kita siya sulat niya. Pwede. Ano? Utso. Dia sa pista. Cinco. Mauling pizza. Mauling dos. Bread. Yeah. Cinco na ito na tao ko. Sa ilalim ng araw. Ano? Ano? Taluyon ka. Maranang kanso din talpas may. Saan ka nakakuha? Kasi na ako sa corporate na. Saan ka nakakuha? Doon pa sa kwen mga ano. Saan? Sa STC. Gura ano? Doon klase. Gura ano? Ikuang sumay kaputan. Ikuang suda eh. So, white lang sa na. Oh. Lubis. Gura ano? Kung may lubis sa mga ano. Sabi, may lang ko. Utong saro. Ito yan paano naman. Pero na ako paano. Sungkit ang pida. Hindi nakakuha ka? Parang may mga ano. Yung merenda lang kami. Kali ko pa wala. Gagtad na. Sige na. Iya. Apat ako dyan. Ang masarap dyan. Hindi lang piso. Di ko daw akong mga piso dyan. Ito man bagara mo na ito kung saan. Hindi na. Nena ah. Nung duman mo saan? Sabihan na si Nene. Saram ni Nene. Ako naman. Mga piso Nene. Iya, sige na. Ulit na. Doon sasabihin sa dapat Panga. Hindi nga 100 lang. ha? Hindi nga 100 lang. Puro ito 200.
tayo mag-cellphone mo. Dahil. May cellphone ka, man, di ka na mag-ano kang kinong. Pag Thank you, baby. Iya. Ikaw. Ayan. Thank you, baby. Paano lang? Ano na ah? Iya. Naiman. Ano ka yung parya? Naiman. Naiman. Naiman yun dyan. Tingnan. Hmm? Ha? Isay. Naman daw. Salamat, mama. Walang kapakal. Warkay ni.
Oo, tama. Wow. Ano? Para sigarilyo pa. Oo, nung nasa may sigarilyo pa. Siguro naman. Ha? Siguro naman. Tapos ano? Mga ano? Hindi ah. Hindi ako nag-apply. Ano? Kaya man, lesson lang load. $3.50. Have a nice day. Ang saan? Ano yan? Ako itong nakala. Mura ko na sa mga respeto. Ano? Hindi ka magparibo ka. Glitch, pag nag-glitch ka, pag nagadang ka, mabubuhay ka, pero di ka napili. Hindi ka na mapitawa, mayarani ka na sa ano, kaibi na sa sungguh. Yung sa tingin mo yung tinig ako, sigaw pa siya. Ano ba yan? Ang hospital. Sabi namin, ito mo
Punya, no? Isang 4 carros pa. 40.50. Have a nice day. Ang dami. Ano ba? Saan lang daw sa cellphone? Ano tayo? Ang mundo. Ano? Ayun, ako dyan sa ano. Ano to? Pati akong kwarta. Yan na pati akong kwarta. Hani akong kwarta. Sabi lang. Ano, basta. Nilipiyod. Mama, Ano, bakit cute? Sige na. Yan, agad ko. Gano'n na ito.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Boy, pili ka mo po yung nagatan ulat kasi hindi mo po yung pambili. Gatan sa Computer kape. 4 is still. Tiblawon mo na. Nag-init akong tubig duman buboy sa tin.
Ilang gatas ito? Dua. Dua mo na kape. Timplan mo si mama. Computer 4 is still. Sige. Nakalimutan pa rin ito na. Computer 4 is still.
Hindi ano sa kuya, yung inunan sa ko na Macau. Ay, mga pinakauna. Oo, Bibi. Ako Macau kang inunan. Pinakauna ni... Dahil mo man ito inuna. Pinakauna. Ano yung mali? Sa dayo ito kasi noon. Ano? Sinuno. Pakaan. Ang ari. Ari. Anong igigibo mo dyan? Yun, automatic yan. Hindi ako nasa Baka cellphone. naman ano. Uy! Pare. Nalala ko pa yun eh. Nalala ko pa yun. Matagal eh. Pare. Pwede nga yun eh. Ano yan? Naramdaman mo pa yun eh. 2015 ba lang? Nagano ka mukha yan dyan? Tanyaw mo dyan. Saan? Ano yun dyan mo? Ikaw ang kawo. Ginapan ba ka ang sa SM? Kaya. Ay, so Ano iya. ka nakasando sa nasinuno? Palita. Sandusan na siya. Bukan niya ang kasi. Ano mo daw? May pizza. May mana ni Abril. Ay Mayo. Computer 4 is still. Ang tulad ba ganinini talagang sapatos? Boot. Box talaga. Hindi Hindi mo siya kaya mo maganda na sulat. Bakong. Paano kaya mauran? Mauran ba? Pero siya nakabit. Ano kayong pagbili? Mauran maganda pa. Pero hindi pa. Yung perpatuloy ni ano. Ano kitang kwarta? Anong tama ng cellphone mo eh? Mga cellphone ko tayo. Ay, pigilin ko dyan ang problema kaya yan ang motor na yun. Kaya, dahil ka na magtugod ka ng mabad ko sa rumbulan.
Ipa ano ninda, maganda kayang hulog ka. Ipa-batak ka na sa ara mo, ang kanya, ang motor trade, higpiton niya sa hulog. Pagunan niya, isip-isip so dati niya ginabang motor trade yung hulog. Ako man yan araw. Dawa sa inyo ang daraw niya pan sa Mindero, tutugon ka ka. Ibang motor trade, maski second hand na motor, higpiton ang motor trade. Hindi ka laman. Pag talagang tulungan daw, andayan sa makabayad, wow, ano mo pa sa inyo ka. Balik. Ipito. Motor trade. Hindi man mayaman araw. Computer 4 is still. Computer 4 is still. Ang blueprint. Kailangan naman yung blueprint. Okay. Wala ko resibo sa bulsa. Wala ko resibo sa bulsa. Importante yung mga papel na yung araw-araw. Yung pagkatutunan ka. Surat-surat ka. Hindi ka mahali yan. Surat-surat. Ayun sa blong bullpen. Nakuha na sa refill. So refill kang bullpen. Nakuha mo lang yung refill. Ano ang ganda? 0965. Duwang A? Ano pa? 886? 6
Entrada. 0965-886-7766. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udri Lugbuban. Anong spelling? Udri, kung ibaga ho. Udri. Spelling nga na. A-U-D-R-I-E. R, I-D. I-E. I. Oo, I. Buda E. Ano ito mga araw dyan? Ano man daw kan? Udri Joy. Dracula ang Joy Lugbuban. Maakit daw. Ito na. Yan rabas. Ikaw at tato. Hindi ba ga? Hindi pa hindi siya. Gusto kaya. Ano nga ba? Adik. Computer 4 is still. Ano ito mga mabuboy? Ano kasi Computer 4 is still.
Ayun na. Ay, dahil may iba ka tang sira. Ayun, baka lagi na rin. Oo. Nandiyan si Bombay. Laro ka na, mama. Oh, sige. Ayun, tawa na ini. Ha? Kaya? The beautiful floor is Ha? the So, ano? Sisay. Ay, iyo. Itang kada. Sinali. Papadada si kuya. Ayun. Naglalaan pa, mama. Grabe mo na mataan. Ano pangyari? Ang kahali, kuya. Dali. Eh, ang kahali, kuya. Maaga. Ha? Sorry? Eh, iyo, pero ang kahali. Nagmotor ka ba ga? Kuya, ano isang lugong may pang na trabaho? Ano sailing mo? Ang solidar siya, sa isang simana pa. Nag-lockdown siya kan Sabado. Ano lamang adi, di yung para utik. Ah, iyo man ang ganda di. Bad lamang. Tapos parang simana pa da ang mga ano. Kuya, makulugon ang kamot ko. Iyo. Oo. Ayun eh, so nalapo ko dati. Ngayon na naman mo. Yung nga, nagaganan ko, makulugon ng maray. Masundo ka mo niyan? Sus, dapat isipin niyang ano, bata may makulog ka. Ay, ko. Ah, di maghapit ka din mag-ano kung ano. Kuya.
naman muna. Kasal. Iyo siguro. Basta pumunta dyan. Bigyan ako ng... Tinawag ka? Tawag ka ba ito? Mamaya. Computer 4 is still. Tinulog ko na.
Computer 4 is still. Kayo. Wala kaso, wala. Wala nang tao. Computer 4 is still. Coffee sa one. Inayok, you know. Darling. Pizza to. Ha? Napakadali. Yan. Sino ba sa kuya? Nalista. Yan, automatic na ba itong malawag naman din? Ano yung nalista niya? May reference number. Yan, automatic na ba ito ba ng malawag? Huwag ko yan, pag inapot mo yan, padala mo. Picturean. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Computer 4 is still. Natuba na ako. Parang ito kung sagot yun. Yes, I'm slowing down. Wow, ito kang bubo. Snake, nagdulong si Tika na gamit. Mga dating pinasa. Ganun na ka na. Limbat na alaba ang Sila wag kang maluto. Sila wag kang maluto. Sila wag kang linapay. Open sa tray. Oh! Open sa tray. Sige. Suot kita ang taya. Suot kita ang taya. Dakulong pala lang tayaan ko sa dakulong. Sabi mo, dahil ka Ipikroramdaman akong tayaan na dahil ko naramdaman ko nga. Pero dakulong lang tayaan ko. Kasi nang wala ka tray. Wala? Ganyan. Hindi ginamay lang. Ano? Ipis ang laki yan. Ipis mo ka lang. Ang solamido, si Papa mo Mumbai. Nagpadyak siya, waran siyang nakakuha. Ang gumangay siya yun. $7.50. Good evening. Ano na mga dito sila? Ano yan? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Si Papa mo kalbo. Isip ko TikTok. Ano isip mo? Buto. Tapos, Ano ko mga? Ano mo? You never show because you and me, I will love you with you. Ako na mapatuloy ng pag-dose. Bis
na si Jimin may pakawag kang. Ano yun? Narilag. Oo. Napadang siguro. Inispilan ko man sa noon eh. Natang tikpar pa rin eh. Kung dahil inispilan mo sa Kaya Jay, tumayip ka. at least. Bro, I need some. I love you too. Let me. Ay, ginagap ka. I'm so loving you. Si Papa. Kahit matapa ako lagot. Kailangan din ng ano ko, ayaw. Patikos. Patikos ng bahay. Kita yun lang, ko rin sa Mumbai. Eh, anong kalimut si Di ang nag-ano? Nakawal ko na. Kasi may black. Nung pa yun si CJ, nakuha na yun ni ano. Yan, ang pumas, dragon. Kami raid, bumon. So ano ba na? Sorry, so magkarula ka. Gulat ka. Hindi mo ako kagyo. Stop. Ah! Yun na! Wow! Korea. Sumagong pa yan yun! Sumagong pa yan. Ano ako niya? Ano ako dito? Ano ako niya? May portrait ko tumakan. Yan yung danak ako niya. Paano mo naaraman, ano? Ha? Paano mo naaraman? Nag-ano sa kaya nag-chat. Paano pala bumuti ko? Pinaring part sa kuya ang sing. Paano mo na? Nabasa mo? Anong pabasa? Ano ako din? Nga. Ano daw?